Hi guys! Ito na naman ulit ang inyong Manay. Ito, nayaya ulit ako ng aking sister-in-law as usual. Alam nyo guys, since kasi nagtinda-tinda ako, hindi na ako sumasama sa kanya, sa mga pinupuntahan niya, sa gusto niyang puntahan. Kasi yung sister-in-law ko, basta na lang yan makaisip na pumunta sa kung saan, para mag-relax-relax. Ganyan talaga yung dalaga. Siyempre, wala namang pinagkakagastusan. Kaya gusto niya lagi niya mamasyal o mag-relax o mag-stay ng kahit isang araw sa kung saan niya gusto. Ito guys, mahaba-habaan. Biyahe namin mula sa aming place. Ayan. Dito kami nakapunta sa Bakakay Albay, sa isang beach resort guys na Emerald Beach Resort. Ayan, ang laki niya, para siyang mansion. Nasulo namin guys kasi kahit isa walang nag-check-in o walang tao guys, kami lang talaga, tamang-tama talaga na mag-relax dito. Kunti lang kami, mga ilan lang kami, walo lang kami. Sana wala siya kan hanggang third floor yan. siya kan sa posing tayo yan. Ayan ang palibot. Gabi na kami gabi kami kasi mag-overnight kami diyan, kami nagluto ng hapunan. Ayan. Diyan na kami nag-dinner. Ayan, sa laki ba naman yan, kahit maglakad-lakad o maligo kang nakahubad sa mundong ibabaw. Sulong-sulo mo ang mundo guys, ang ganda. Sarap talaga pagka nahila. Kaso talagang isa pa kung bakit hindi ako sumasama-sama sa kanya guys. Kasi nga ayaw kong iwan si Choco, kasi hindi naman pwedeng iwan si Choco o dalhin. Kasi nga ang laki ni Choco, maingay pa. Ayan. Ayan guys, ang laki ng swimming pool. Oh, ang ganda, iba-ibang kulay. Ayan. Ayan guys, turasawa ang inyong Manay. Ayan, ligo dito, langoy doon, tuwad dito, ang balina, naglangoy-langoy. Ayan guys, sobrang na-enjoy ko ang gabi. Ayan, umaga na, umaga. Pumunta ko ng rooftop, naglakad-lakad, ang laki ng rooftop at saka malawak. Ang gaganda ng makikita guys. Ayan, pagmasdan lang ang paligid. Ayan, iniisip ko talagang hindi logi yung sister-in-law ko sa binayad niya dito. Pero nakapag-relax yung tinulugan namin. Ang laki ng rooms, lakas pa ng aircon, talagang hindi ka magiging, masabi mo na di ka komportable talaga, komportable talaga guys. Bisan siguro kung saan yan mo dyan gusto umupo, pwede kasi walang katao-tao eh, kami lang eh. Yan, tingnan nyo guys, oh grabe. Kung saan ka pumwesto, saan ka gumilid, pwede. Kahit maglakad ka na way purul. Joke. Ang ganda talaga niya kasi mayroong pang bata at ang laki niya. Malalaki ang swimming pool niya guys. Ayan, pwedeng pang may mga okasyon. Lahat ng okasyon pwede dyan. Kasalan, conference, convention. Ayan, dahil sa laki niya ba naman yan. Hindi na lugi yung aking sister-in-law guys sa binayad niya. Kasi boylong-boylo naman kami dito. Wow. Ayan, kahit once in a blue moon lang. Kasi pag nagyaya naman yan, syempre ayaw ko din naman na basta-basta na lang sumama, sige na lang ng sama. Kasi mahirap di opisina ta, nakasalala lang sa pagtinda-tinda, hanap buhay ni Manay.
Pero pag magpalami, uban. Pero dili, ayaw. Pigil-pigil lang. Ayan guys, sinuna namin sa dagat kasi ang linaw pa ng dagat, saka tahimik, ang ganda pa ng simoy ng hangin na umagang-umaga. Ayan, pusingan na, paspas nagpinusingay. Ayan, andyan guys, mga kasamahan ko, ilan lang kami. Pag nagyaya kasi, sige, pero pagka mga busy, yan si Manay, nakabuylo si Manay, ang kabaw. Yan, may pamangkin. Apo na yan, apo na. Mga apo na namin yan. Ayan, pamangkin. Ayan, mga pamangkin. Yung isa anak ko, ito yung isang sister-in-law ko. Ayan guys. Boylo, nagpusing-pusing. Ayan, ganda ng dagat. Bako na cellphone. Mari na. Cellphone. Kauban naman ko sa swimming pool. Mari na naman ang swimming pool. Dapat sa tangin ka. Di sige tagkarap. Pusing-pusing lang. Pusing, iya-iyag pusing. Kanya-kanyang pusing guys, sa souvenirs. Ayan. Ayan si Manay yung sa likod, nakabuylo si Manay, ang balyina. Yellow bird up high and banana tree. Naka-yellow bird si Manay. Ano yung Manay, Ayan, nakabuylo si Manay. Naglangoy-langoy. Ayan, naguba ang swimming pool. May dakong kabaw nga naglangoy-langoy. Yan. Andyan guys. May bike na may bulaklak. Sus, ang ganda ng kahit anong gawin mo, saan ka pumesto. Yan, luto naman tayo ng barbecue guys. Ayan, dami niyang dala na mga iluluto na lang. Ayan. Ang high blood, surrender yun. Pero minsan lang naman makabanat ng kain. Kaon yun o maayo. Hanggang sa kaya. Paspas yung sima-sima. Ayan, dami. Maninipis. Dapat sana nagsangyop. Kaso binarbecue na lang namin kay saan man. Sabang. Gutom na, pamahaw na. Ayan. Sa Indote. Inabot na kami ng niyan guys. Ayan. Inabot na kami ng tanghali. Okay na. Dumating, nag-overnight kami saka hanggang tanghali. Ayan, uwian na guys. Kasi ang lakas na ng init. Grabe. Naguba ng naong ni Manay. Naguba na. Ayan guys. Ayan. Tinitingnan na lang ni Manay ang paligid. Ninanamnam. Hindi naman, kailan naman ulit makabalik dito. Ayan guys. Pero, may upcoming, naman, sunod nito guys. Yung kasi magre-retire na si sister. Bye-bye. Yun ang pinaka-the-best talaga daw na. Pagtipon-tipon. Ayan. At lahat na yan ng family. Ayan, yung anak ko. Ayan. Ayan guys, nakabuylo. Wala namang pasok. Ayan na guys. Uwian na kami. Pasok na ngayon. Uwi na. Init na. 11:30. Tama din talagang binayaran ng sister-in-law ko. Ayan si Mayon. Ganda ng panahon ni Mayon. Silip-silip si Mayon. Dahil pero araw ko pina-eskwela na baga ito. Pinapundo lang. Mamahalin pa ang school. Pinas-pinas na ito? Pero ito kamama niya. Mm.